No yesterday. I just want you to know my love. Luto tayo. Leah. Yun o. One viewers, hello. Luto tayo dito sa bahay. Ihaw sa kawali. Mag-ihaw sa kawali. Initin ko muna to. Hello sa ating binahugan. Asa cellphone mo nga? Yan si Ami. Nag-uhugas ng talapya. Patay ng ilaw. Sa loob eh. Sa loob ng kuryente. Ma. Yeah. Oh. Wait lang. Hello. Good morning. One viewers, hello. With the love shoutout. Sa'yo. Kung sino ka man. Hello sa aming viewers. Ihaw sa kawali. Two viewers, hello. Yun sa ano. Baka prito yun. Yan, ihaw ako. Sa halip ng mag-ano ko pa ng ng uling. Tapos yung, alam ba, nasa Maynila, walang ihawan. Pwede yan, pero sigurado yun yung tilapia na mataba. Wala dito, binahugan, tawagin sa amin. Yung mga tilapia Batangas, yung matataba yan. Kasi kusang nagmamantika yan. Kusang nagmamantika siya. Yan. Ito naman, yung iba, sasabawan ko para mamayang gabi. Itong may kaliskis to. Siya, dyan ko sa sa kawali ihawin. Ay, matagal pa na eh. Inulam na natin. Ano yung may kaliskis? Tatlo lang? Ito ulit. Nalapit ko yung lagos. Hello sa 4 viewers. Kasi nandun ako. Yan ako doon. Hello sa 5 viewers natin. Ay Kuya Makbal, magandang morning paring Jason. Magandang morning din po. Morning daw ma, sabi ni Kuya Makbal. Hello. Kuya Ruel, hello. Kuya Ho? Oh. Hello Kuya Ho. Wala ka kagabi Kuya Ho. Ruel Perote. Hello po Kuya Ruel Perote. Hello Kuya Ruel. Kuya Makbal, Bro Ruel. Hello po sa inyo. Maghanap ako ng pang-ulam namin. Ulam namin for ito. Ito sa galing ako kay Sunny naka-live din. Naka-live si Sunny Parson.
Mag-ihaw sana ako kaso walang uling, kaso maggagatong pa. Hmm. Ito din po yan. Sa sabawan. Oo. Alin mo? Wala. Ito na. Umurasin ako. Hello. Nag-reconnecting. Hello sa 3. Okay na. Okay na. Inasin mo na to? Dito? Sa loob na? Gano'ng karami? Ito ma? Ano? Ano? Wait. Hello sa 5 viewers. Galing ako kay Sunny Farson, naka-live din. Sabi ni Kuya Rowell. Rowell. Hello po sa inyong lahat. Kung ano ko lang, di ko na iyo. Kung mag-itoyo, ilang toyo ako lang. Ligo na kaya kayo? Ay, Hili, o nga pala, Hili. Maligo na kayo. Para kakain na lang. Huwag na lang. Parang ang nakibig. Naraga ka na kung ano kami. Kung gusto ni Bibi ka. Kasi nagpunta. Kasi gagawin mo na. Dito ka lang pala, kambal. Sabi ni Kuya Romel. Ang panoorin nyo kung paano mag-ihaw na walang uling. Dito lang sa kawali o pagskalan. Ay, yung blower natin. Pero ang technique niyan. Mas masarap pa nga yan kaysa dun sa ihaw talaga eh. Kasi itong tilapia na to, yung tawagin sa amin na binangugan, mataba siya. Kasi yung dalawa eh. Talagang malalabas dito yung ano niya. Mantika niya. Kasong kawali, ang tawag niya, binagdidik ba yan? Parang style init sa kawali. Oo. Hindi init sa kawali. Mataba kasi to. Pag nilaga nga to, napakain. Nakagising lang ni Kuya Romel. Good morning, Kuya Romel. Kakagising ko lang. Napuyat pa kagabi. Bro Romel. Ay, sabi ni Kuya Makban. Kagabi, anong oras na rin kami nakatulog? Ako yung maano na ako. Hmm.
Alas 4 na ako na pag ano namin, pag out, alas 4 na ako nakatulog kasi nagulat ako dito sa ano eh. May ano kasi yung barangay. Tapos ba't may nagdo-doorbell? Sabay kayo nag-end ni Ate Margie. Sabay pala. Sabay pala mo eh, sa kasi Ate Margie. Kung saan lumalabas yung mantika, oh. Pakita ko sa inyo. Totok ko. Non-stick, yung ano, kawali na ginagamitan ko yan. Lumalabas yung mantika niya. Buhay po. Ito naman lalagain ko. Matataba niyan. Mga buhay pang nabili ko. Buhay ko. Manamis-namis yung isda na yan. Fresh na fresh po yan. Mausok nga lang kaso lumalabas na may exhaust dyan. Oh. Nag-live kayo kagabi. Opo, nag-live kami kagabi. Kasi nilinisan namin. Pero aga kong gumising. Basta alas 2 tayo nag-8. Alas 3. Alas 3, lagpas. Kasi nakatulog ako alas 4. Tapos gumising ako ng mga magsi-7. Nag-open ako ng tindahan. Pero sa amin, ayan ko lang matulog. Napagbilan na ako. Tambal, kumusta? Lalags. Nag-video call na ba kayo? Video call ba? Balak na lang ni Ami yung may gata eh. Kaso ano, parang nasusobrang nasa gata. Nung nasa Cavite kami, puro gata rin ako dun eh. Ito naman sa Sabawan. Para nga tumami ang gabi. Sabawan namin. Kasi yung budget namin sa pang-ulam sa isang araw, dapat di sumubra ng ano, ng 200. Yung maghapon habang hanggat gabi na yun. Kaya ng budget namin. Ganon pa rin tambal, pakipot. Pero okay lang, kaya yan. Pagtataguan daw ni Bro Rowell yung honey niya. Wala sa live nila kagabi, tambal. Ano na yun? Ano? Daming nabago nila. Yung magiging itsura niya, no? Kasi sa sa'yo. Yung ininhin dyan sa ano. Yung magiging itsura niya. Kasi pag inihaw yung ano, yung tilapia parang nag-uuling-uling, lalo pag yung nasubrahan. Ito siya, oh. Pero pag di mataba yung ano, yung tilapia, wag niyong ganyanin kasi pangit yun. Ito kahit wala siyang mantika, lumalabas yung mantika. Pambihirang honey yan, Bro Mac. Kakakambal paktay, sabi ni Kuya Hok. May topak yata sa ulo si Honey, Bro Mac. Hello sa 6 viewers. Shoutout sa inyong lahat. Ate Ching, pasok ka Ate Ching. Baka nag-video call sila ni Benji kagabi, kambal, sabi ni Kuya Rowell. Sabi ni Kuya Hok.
talaga. Sarap nito. Yung ano, tulan ko na rin, yung sinabawan. Halilis na ito nga. Ano ko naman ang luya? Ah. Dito naman yung sinabawan. Luya nga. Tulong kami ni Ami. Tapos sa Lunes, lalakarin namin ni Ami yung PhilHealth niya sa Lunes. Kahapon nga sinabi ko ngayon, Sabado pala ngayon eh. Kuya John Santos, hello po. Jason, kamusta po? Sana okay kayo. Diyan, walang sakit. Okay naman po kami, Kuya John Santos. Oh, kakauwi lang po namin, Kuya John. Galing po kami dun sa Maynila. Umuwi muna kami kasi yung anak namin na lulungkot na. Kasi tuloy-tuloy pa rin po yung check-up ni Ami. Tapos babalik na naman kami sa, sa 8 na tayo, ma? 8 ba? Oo. Babalik naman kami sa 8. Buti nga nakauwi kami kasi yung mga paninda namin nadali nung sabing si Bait. Tapos yung pag-opera kay Mrs. Kuya John, okay naman siya. May improvement. Long time Kuya June. Yung si Ami, oh. Luluto kami 2 klase. Yung linaga, lulutuin na namin para mamayang gabi, initin na lang. Ito ngayong gabi, ay ngayong tanghalian. Ito. Damihan na natin yung sabaw. Ganyan lang siya, kasimple. At na ako may gagawin pa. Kasi Kuya Makban, thank you Kuya Makban. Salamat Kuya Makban. Thank you sa time. Always. Dalawa ba kambal, honey? Iba si Lalabsi. Honey na may lalabsi pa. Ang lahat. Totoo talaga yung Tapos sinasabi. tingnan natin kung hilaw pa. Tuloy-tuloy lang. Parang nagkakatotoo talaga yung sinasabi ni Kuya Benji. At hinaan lang natin yung apoy. Pahinhin lang siya. Parang totoo talaga yung sinasabi ni Kuya Benji. Hanip parang po si Kuya Benji. May sinasabi si May halo Amin. na daw. Kasi may hali na, may lalabas pa. Haliparat nga. Kuya Benji, pasok. Dali ko nakalimutan. Yung manila hindi ko nakuha. Pero nabili ko na. Beef pa. Madali kasi ito. Mamaya na lang ma. Pagkakain natin. Oh! Mama, bibili ma. Saglit! Hello. Ano? Ano daw? Hello sa inyo. Saglit lang. Laga. Ano? Tawag ba si Kuya Romel? Iba kambal. Haliparat talaga si Kuya Romel. Hello sa 1 viewers. Kaya lang may tupak yata sa ulo si Honey. May tupak ba? Agay, agay. Yo. Tuloy pa rin sa pagluto. Bibi. Hi ka sa kanila. Si Baby, oh. Tuwang-tuwa yung pag-uwi namin, eh. Tuwang-tuwa sa pag-uwi namin. Ay, bumibili sa tindahan. Saan si Honey Kambal? Saan mo nakita yan para makasilip o makapasok man lang? Sabi ni Kuya Roy. Kuya Hawk. Good vibes lang naman ako kay Honey, kaya lang seryoso si Honey. May tawa.
Napuyat siguro si Kuya Benji. Inhale lang, inhale. Di ko maipaliwanag. Huwag ka. Sa live ni Bro Nisnoy Vlog. Maga. O liwanag, o liwanag, o liwanag, o liwanag. Yeah, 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 yeah. Na, oh na. Konti na lang. Painhin lang para pantay yung pagkaluto. Balik ka rin ko naman. Grabe yung mantika niya. Pag iniihaw nga to yun, pag yung ihaw siya, pag tulo ng mantika niya, lumilihab-lihab eh. Oh liwanag, oh liwanag. Mama ko. 7 years old. I wanna go, go, go. May bayan ko tong sabaw. 7 years old. Hello, hello. 5 viewers, hello. Marami ba dun kambal? Marami bang ano? Ano po? Ano po yun? Anong maraming ano? Hello sa 4 viewers. Ano yun? Oh liwanag, oh liwanag.
Hello sa 5 viewers. Kambal. Oo, kambal dun mga hamog. Laging nakatambay. Dalawa na ng hamog lagi naka-live ka. Kaibigan ni Kuya Dani. Masaya. Dun. Kambal. Masaya dun kambal. Kuliwanag, kuliwanag. Dalawang putahe. Traffic ka sa Biyernes. Parang mapapalaban na naman tayo magdamag na lutuan. Kasi pista dun sa amin, dun sa kila mama. Pagka dun, kinukuha ko magluto ng kapatid ni Papa. Eh, nung isang taon, yung niluto ko dun, 200 kilos yung niluto ko dun sa kanila. Baka magdamag naman, mapapalaban tayo dun. Ay, wait na to. Siyempre, hinaan natin. Finish na siya. Wow! Disgusting. Ganyan po, pag wala akong... Ay, nalaglag mo. Naglag. Ganyan pag wala akong pag walang... Bali siya man to. Ito na siya, oh. Nalaglag. Pag wala akong uling, yan na lang sa gasol na luluto. Kasi nagpagmataba yung yung isda. Pero pag hindi mataba, kailangan talagang ihawin. Saglit. Tumalon, buhay pa yung isda, tumalon. Tumalon yung isda. Manamis-namis. Sarap. Tapos itong mantika niya na to, pwede mo siyang itaping-taping sa kanin. Kasi malasa siya. Bibi? Nak? Yes. Maligo na kasi kakain na. Ikaw na muna. Ay. Ikaw muna, Hili. Sabi kong si Hili muna. Yes. Isa-isa lang muna sa CR. Si Hili muna. Meron. Meron dyan na. Yung gamit mo kasi doon, di na natin kukunin din sila lulabilin. Kasi aalis kami, iwanan ka ulit. Meron dyan. Kakain na tayo.
Hello, 5. Oh. Naka-live kagabi si Kusina, Kambal, wala ka. Kusina, girl. Tapos, nung linaga, sasangkapin ko na, hindi ko na siya ng asin. Mga pampalasa. Bro, you're not my mommy. You are ugly. You look like a spider, bro. Gabi nga sana, medyo maaga yung live sana namin ni Ami. Kaso kagabi, yung biglang mga pagkakain namin gabi yan, sabi ko mag-live tayo kasi ayusin ko yung tindahan. Biglang may emergency kagabi, nag-drive muna ako. Yan mga nakipag-live kami na gabi, alas 9 na eh. Natapos, daling araw. Magano din pala tayo. Kasi may Meron naman. Meron naman. magano din tayo ng gamit ni Papatayin Bebe. ko na lang yan. Ay, may papatry pala ako sa'yo na luluto. Na gusto mo. Anong magugustuhan mo? Fish curry. Natikman mo na yan? Ang kari, ang ano. Fish curry. Chicken curry ba yun? Fish curry nga. Anong ulam? Ha? May bibili. Anong ulam pa? Tingnan mo na lang kasi kung anong ulam yan. Ano tayo ng gamit mo pala, Bebe. Kind of reality. What is that name? Ma? Yung parang yung Tom, yung katulad dati yung nag-ray na ay ano ka baga nakalong gown. Kaso, hindi ko Ako alam yung muse. ha? Ako yung muse. Hindi ka na yung muse kasi, Nag-miss ka na. hindi ka na muse kasi akala nila hindi ka uuwi. Kaya hindi na nila binom ng muse. Nung ilang taon, miss ka na. Taon-taon naman yan, kuya ng grade 1. Hmm? Muse Kaya akala nila, dapat miss siya. Muse, parati siya, akala kasi nila, hindi ka na dito mag-aaral. Sino ba kasi yung sinabihan kung magta-transfer? Hindi ako matransfer. Yung tuloy sila, hindi ka na book na ano, heroes. Yay! Hello po sa Pure 4 viewers. Ah, sige daw. Ay, ma, wala akong sabon. Ayun, may sabon dito anak. Ito hanapin mo, oh, dyan ano. May orange. Ayun, nandito na ka. Orange. Ano? May orange. Ay, ba't di maliit yan? Oh, liwanag. Oh. Eh, wala palang sili mo. Shampoo ko ay. Sunsilk ang shampoo mo, wag yung cut. Hindi dapat ang shampoo mo. Papakukulang mo. Iba ko mo ba yun? Dati sinabi mo yung ulam. Ay, may ano pala ako mo. Hindi ko pala sasabi sa inyo. Yung ninong ni Bibi. Nakatrabaho ko dati. Naligulang doon ko rin natin. Matay na pala eh. Si Makat. Yung kalbo. Bakit lang? Di ba bago tayo umuwi, nung nasa lislip ako, na-stroke siya. Oh, Sabi na na-stroke nga. Na, yun kasi, ninong Bibi na yun, yung ano. Wala pa tayong anak na sabi na pag nagkaanak ako, magninino ko siya. Ayan, si Lais. Patay na. Na, inamusta ko kasi, di ba? Ay, si Kuya Teddy. Hello, Kuya Teddy. Kumusta, Kuya Teddy? Hello po ka, Teddy. Magandang morning. Kasi pumunta ko sa mga trabaho ko, tapos kinumusta ko sila. Magandang Patay na daw. Hmm, Pumunta nga raw sila ng Buro. Layo kasi no? Teddy. May basiha. Asa na ba siya? Hello, paring Jason, Ate Ami. Simula nung na-stroke siya, doon na din na.
Paano yun? Wala siyang, Pagkalit-alis. wala siyang pamilya. Wala sa pamilya. Mga pamangkin niya pinagpaaral niya. Yung nag-alaga sa kanya at mga kapatid. Nakakalungkot. Kaya may nabawas sa ninong. May nabawas sa ninong muna. Di mo pa naman yung nakita yung ninong mo na yun. May gunting doon na, dali Namatay na na, siya. ayusin yung pagligo. Opo. Pagpapagupit ka nga, ang haba na ng buhok mo dahil. Ang haba na ng hair mo na. Ang payat mo naman. Dito may gunting sa CR! CR, may gunting pala doon. Oh, liwanag, oh, liwanag. Hello sa 3 viewers. Hello po Kuya Teddy. Kamusta po kayo Kuya Teddy? Sarap ng ulam po Kuya Teddy oh. Tilapia. Buhay pa. Ngayon patay na, niluluto ko na. Imbis nang ihawin ko, wala akong uling. Kasi ito, mataba naman siya Kuya Teddy. Kung sa itong nagmamantika eh. Kapag iniyaw nga ito, pag tumulo yung pinakangkatasan, nagliliyab-liyab. Dyan ka na sa ano, kawali. Ito na yung naluto na oh. Ang mantika. Yan na siya. Ito naman, painhin lang. Yan yung mantika-mantika niya oh. Pwede siyang isabaw sa kanin. Yung pinakang mantika-mantika niya. Bakit sa kanya ka naghahanap? Nag-request na ako na magbibigay sa'yo. Naka-duty ata si Kuya Teddy. Yun. Kulo na. Mayo mo sinigang mo. Josh, mag-pretend di ko naglalakad. Di ko Sinigang na lang, huwag kalamansi. Ready ko, Josh. Walang din yung kalamansi na. Nak, di ka mag-yan salad ha? Jason. Hello sa 5 viewers. Hello sa 5. Ay, kumukulo na rin yung linaga. Lagay ko na rin ito. Ito naman linaga na to para tumamayang gabi. Pero dinamayan ko na yung sabaw para kung gusto maghihigop ng sabaw. Para mamayang gabi na magluluto. Initin na lang to. Hindi naman kami mahal sa ulam. Tipid ka. Oh, liwanag. Oh, liwanag. Dapat pala, kumuha ko ng konting kamote doon. Kailangan kong buboy. Wala, mamaya na lang. Pag init mo mamaya para anong makakain. Lang hapon. Wow, mantika. Visit kami kampal, naka-alert kami. Naka-alert kami. Andun si Lolo kay Apo Kambal. Sino Lolo? Lolo Pearl. Si Lolo. Kuya Born. Shoutout kay Kuya Born. Magaling na si Kuya Born. At shoutout kay
Ate Ching na nakalib. Papahinga si Ate Ching. Nakaano sa... Ang sarap ng ulam nyo, lalo na bagong luto. Opo, Ate Edie. Di ba ang tilapia dito? Di ko alam. Mas masarap yung tilapia dito. Hindi. Siyempre, iba ba? May ano, may mas masarap pa, bubi. Oo nga, dito sa Bicol. Pero yung ano, sabi ni Kuya Teddy, Kuya Teddy dito sa amin, pag umuwi yung mga kapatid ko, ganyan. Ayun, pag nandito. Ano, ikakaiba daw yung lasa ng ano, isda dito kaysa sa Manila. Tilapia. Yung parating na nilang sinasabi. Dito parehas naman yung tilapia. Pero iba daw. Iba daw dito. Pero kahit parehas ng buhay, iba dun lumalang lang yung pangalan. Dito sa atin, ganun din. Iba kasi doon ma, doon kasi Maynila may sinasabing galing sa Bulungan. Meron din doon galing Batangas. Kasi ako nagtrabaho dati sa Palintina doon sa Maynilong, sa Annex. Ginagawa nung boss ko noon, yung galing Bulungan, nilalagyan namin yan ng asin. Para Kaya sa matagal na sila. Katagalan, sa aquarium, iitim yan. Iitim sila rin sa akin. Tapos biglang sasabihin na yan, ano yan, Batangas. Pero galing Bulungan lang naman yun. Makikita mo naman yan sa ano, sa bitukan niya. Tulad dito, pag sinabing binahugan, di ba mataba yung napakain. Pero gala lang naman na tilapia kasi may mga lumot. Dito sa Maynila may lasang lupa, tilapia, sabi ni Katidi. O nga po. Pero pag tunay na Batangas talaga, masarap po. Ano, pag tunay na Batangas. Ang malalaki yung tilapia ng Batangas mo. Ayan. Balik ka rin ko na siya. Kanina nalaglag yung isa. Ayan. Kainin lang. Engineer. Hindi na lang to, masabi ko na mataba. Pagkita ko sa inyo yung sabaw nito. Ito ko linaga. Makikita mo yung parang nag-aano siya. Mantika dyan sa linagaw. Ano? Di ba? Ano yung mga parang ganyan, mantika. Ano? Napakataba ng tilapia na to. Hindi siya gala na tilapia, tawagin sa binabugan, yung kinukulong siya. Hindi sabi niyo, parang ano. Inaalagaan. Parang inaalagaan talaga. Oh, nasanit, sanit. 50. Doon, ano sa napakain, ganyan. Napakataba. Yes. Ang galis mo malito ah. Ito masarap talaga dyan. Itong mantika niya. Yan yung nalalaglag pag sa apoy, yung lumiliyab-liyab na eh. Wait Pag lang na. inihaw eh. Pero pag pinalot mo ng aluminum foil, napakasarap yung pinakakapas niya. Bebe, ayan. Ulo sa 6 na nag-thumbs up. Taro po sa inyo lahat. Ayun mo yung ano. Oliwanag! Oliwanag! Malugyan na naman ang kalangitan. Ang yung kaliti. Tapos pag ganito yung tilapia na niluto ko, bitaw ka sa kaapdo lang yung tanggal yung mga parang atay niya. Hindi ko na tinatanggal yun. Ang paasim ko sinigang. Walang sili ma. Wala kalamansi. Kalamansi kasi kulang eh. Diyan mo na. Masarap-sarap na ito kalamansi talaga, pure na kalamansi. Tapos yung buhok mo.
Maghahanap ako man ng ano. Sili. Yan. Mamayang gabi, hindi na magluluto. Initin na lang. May ulam na kami para mamayang gabi. Oh, liwanag. Josh, na. Ma, Para ka. tikman mo. Jason, pagka. Tingnan mo. Ang liig. Tingnan mo. Tingnan mo. Sili talaga. Tapos pagkaluto ko, mag-end na rin ako. Tingnan ko sa labas ko may sili. Ako na. Doon ako, wala rin sili dyan. Tingnan. Doon ako dito. Doon ka lang ah. Sabi ko. Sarado. Ito malapit na rin. Ay, yun o. Okay na siya. Okay na siya. Hello sa 7 viewers. Mag-love shoutout. Ano mamaya? Ano tayo? Sabado ba? Ano, chicken. Ha? Bukas na lang. Pwede, linggo. Mag-ano tayo? Sabay simba. Hindi yung inaanak ko kasi may. No, na, pagkapaano. Ay, pagka-anjo ko na. Baka ko na lang. Magharap doon. Hmm? Nakita na, kayo na. Tapos na lahat. Na. Tapos na rin ako dito. Ito ilalagay ko sa kanin ko, yung pinakang mantika-mantika niya. Oh. Sarap nito. Cholesterol. Hindi naman to kasi ano to eh. Yung galing sa tilapia mismo to. Hindi naman to totally na mantika na ano. Kaya dito ko na lang ilagay ma. Dito sa sabaw. Sa kanin na lang. Kanin tapos lagyan ng asin. Wag! Kanin na lang. Wag na. Saan na lang. Sarap yan. Hanap muna ako ng ano. Ayan po, babay na rin. Lang naman ako na habang nagluluto. Wala pa akong upload. Kuya Teddy, Kuya Romel, Oo. Kuya Ho. Thank you po sa nag-tune in at sa mga nag-solid viewers. Thank you po. At kakain na kami. Hinintay lang namin makaligo yung mga bata. Ayan po, bye-bye. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ingat po kayo palagi dyan. Ayan, love you all. Bye-bye. Kuya Teddy, bye. Kuya Ho, Kuya Romel, Kuya Ju. Kuya Makbal. Kuya Makbal, bye. Kuya Ring Sarap. Mamay Rejay. Ate Cheng. Kuya Bern. Sa inyong lahat.